So dumaan pala tayo dito guys sa may bypass ng Villasis going to Ordaneta. So mayroon palang ginagawang kalsada dito, mayroong rene-repair yung drainage. So napadaan tayo dito, maganda palang daan dito. So sa mga nakakapansin pala guys, ito pala yung capital ng Villasis. Ito yung pinakamalawak na palayan dito sa may Baraka. So yan, makikita nyo naman puro palayan dito ang madadaanan natin. So kung mapadaan kayo dito, talagang mapapalingon kayo. Sobrang ganda ng mga balayan nila, nalalawak. So papunta pala tayo nito Malasigi. Madadaanan natin ng Barangay Baraka. Ito, makikita nyo lalawak ng mga palayan dito guys. Mapapansin nyo rin dito ang ganda ng kalsada nila, sobrang luwag. Shoutout nga pala sa mga masisipag natin na followers, mga nagpipigay sa atin ng engage. Maraming salamat po sa inyong lahat. Yung mga hindi ko pa na-mention, thank you so much dahil dito nakuha natin ito. Wow!